Good morning, everyone. Good morning. Good morning, everyone. Good morning, ma'am. Mm. So let's start our webinar series for Waste Management and Reduction Seminar. There is no such thing as a way. When we throw anything, it must go somewhere. Good morning, ladies and gentlemen. Welcome to a webinar series for NSTP students in Waste Management and Reduction Seminar with a theme, The Way You Save the Planet Starts in the Way You Keep Your Garbage. May I invite everyone to invoke the Almighty through a prayer to be followed by the singing of the national anthem and the presentation of original composition of NSTP song through audio-visual presentation. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, telas ang sinakanan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyang ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisingil, sa nagatang tutok sa simoy at sa langit mong pangaw, ay hinatang tulad, awit sa pagkayang minamahal, ang isang ng matawad mo'y tagumpay na naghihingi, ang bituin at araw niya kailan pang ay di magtitingin, lumang ang araw ng walang pagsinta, buhay langit sa piling mo, ang hindi kaya na pagkay mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. Hey, the world needs you today, no you can't stay. Change will fly away to make your way. Lead a brand new day, don't you run away. So stand up, act and pray. You have the knowledge, you got the power. Stand for the nation, raise your hands higher. NSTP, your ground of expression towards community. Holding your awareness that your life is a hope. If you act out and cope your responsibilities, involve yourself in NSTP. Play your role in the land by enhancing yourself. The training's firsthand, you can aid the wounded and the hurt, all and the service. For knowledge and protection, you have the knowledge, you got the power. Stand for the nation, raise your hands higher. NSTP, your ground of expression towards community. Holding your awareness that your life is a hope. If you act out and cope your
responsibilities. Involve yourself in NSTP. Training, the programs, the seminars will take your development that far. For the government is hopeful that you, KCAST, will help build a new you through NSTP, ground of expression towards community, molding your awareness that your life is a hope. If you act out and cope your responsibilities, involve yourself in NSTP. Your ground of expression, your life's a hope for the world. National Service Training Program through NSTP. Involve yourself in NSTP. So that was the original composition of NSTP song by Charlene Faith Desiree Gaboli. And once again, welcome to our webinar series for NSTP students for waste management and reduction seminar with the theme "The way you save the planet starts in the way you keep your garbage." Okay, without further ado, let me introduce to you our resource speaker for this morning's webinar. Okay, our resource speaker, he is a graduate of public administration at the Vaudel Norte State College. He is also the current administrative assistant for of LGU Capalo. At the same time, the solid waste management and reduction educational information campaign coordinator. So let me introduce to you, it's my privilege to introduce to you our resource speaker for this morning, Mr. Arthur R. Sison Jr. A round of applause, please. A virtual clap, please. Okay, good morning sa lahat ng mga estudyante. Una-una, nagpapasalamat kami sa Minro, sa office mate ko, si Forester Jan Tuba, Forester Cute Bulahan, and Miss Laika Jean Sabay-Sabay, of course. Sa ating OIC Minro officer, Gemma Bicada, and of course, ato ang local chief executive, Honorable Mayor Marites Timbol. And isa ka dako nga privilege to impart the implementation of the solid waste management. Ito yung pinaka current na issues karon sa regarding sa basura. Of course, sa lahat ng mga estudyante, malaking impartation sa participation to reduce our solid waste problem in our municipality. So, I will be discussing the title of our topic for today. Information, Education, Communication, and Public Awareness on Solid Waste Management Program. So, if you see the situation of the current status of different kinds of waste coming from different place. So, yung mga basura natin, kapag hindi natin
na ilagay sa tamang lalagyan, possibly dito sa isang lugar sa ating dagat ang papunta nito. So, a massive coastal cleanup was conducted with the Manila Bay in 2019. Reportedly collecting 11 truckloads of garbage. You see, 11 truckloads of garbage. Plastic waste has reached worrying proportions in the country today. So ang Pilipinas isa sa mga nasod nga may pinakadakong nalabay nga plastic sa tibuok kalibutan. So isa ta no sa Pilipinas ang naga-produce o pinakadaghan na nalabay nga plastic sa tibuok kalibutan. And then 10 ngadto sa 20 ka tuig ang abuton sa usa ka plastic bago siya madunot o malata. 500 ka bilyon ka plastic bag ang ginagamit sa tibuok kalibutan. You see? 500 billion pieces of plastic bag which is used by the whole world. Pero ang 18 million ini ginalabay sa kadagatan. So ang epekto nini is ang pollution. Ini sa mga makahatag siya og klase-klaseng sakit sama sa malaria, HIV and ning mga sakit nga makamatay. So you see 900 ka kilo nga basura kada tuig ang malabay sa usa ka Pilipino. Matud pa sa World Bank 900 ka kilo nga basura kada tuig ang malabay sa usa ka Pilipino. According to the World Bank. So tanaw na to unsay mahimong sitwasyon kung ang usa ka plastic nga madunot siya 50 to 80 years tuig ang paaboton sa usa ka madunot nga plastic container. Si Angeline kaya tayo bang si Mariel. Excuse me, sir. Nakamute ka po. Huh? Can I go now, ma'am? Can I proceed? Yes po, sir. Okay. So, 1 ka milyon ang plastic nga botilya ang ginapalit sulod lamang sa 1 ka minuto sa tibuok kalibutan. According to the World Bank,
Doon natay napulo ka minuto nga ginabuhat nga plastic straw, 20 ka minuto ginagamit ang plastic straw, forever nga magpabilin diri sa kalibutan tungod kay dili kini malata. So dako kayo siya effect ang usa ka plastic So sa mga chemical nga gikan sa plastic nga makadaot sa kahayupan og mga tanom. Kining gitawag nato nga diethylene hydroxylamine o DIHA, isa ni sa mga chemical nga gikan diha sa plastic nga makadaot sa kahayupan o sa atong mga tanom. So if you see the picture which ang atong mga mammals o mga kaisdaan diha sa atong mga kadagatan, sila ang nakahatag o ini mga basura na kadaot. So makita niyo na pa mga ang ato palang ining gitawag nato nga cotton buds kinahanglan dapat naka safe siya. So anaw nato ang usa ka structure nga from ridge to reef. Some people say na I don't care kung sa may nasa bukid. I don't care kung unsay nasa dagat, pero we are all affected kasi from ridge gikan sa bukid down to the community and then down to reef. So do na tayo connection sa both side. Do na tayo connection, do na tayo responsibility. So kailangan na dapat nato na alagaan ang mga bawat na mga butang nga diin makaapekto sa ato ang environment. Tanaw na to ang mapa sa kapalong. Yung color blue mo ni ang Libuganon River. Ang isa makita nato ang duha ka river nga gitawag nato nga Kapugi River and Madgaw River. Mag-abot na sila dire sa Libuganon River. So ang Libuganon River connected na siya dito sa dagat. So ang end sa Libuganon River dito na siya sa dagat. So dako kay effect. No? Unang ditam kaingon nga wala tay connection sa bukid, wala tay connection sa dagat. But we are connected sa maong kining environment nato. Okay? So, ang Republic Act 9003 signed and approved by former President Gloria Macapagal Arroyo in 2000 years. Year 2000. Republic Act 9003, an act providing for an ecological solid waste management program, creating the necessary institutional mechanism and incentive declaring a certain act prohibited and providing penalties appropriating funds therefore for other purposes. So isa ni sa mga action sa atong gobyerno nga mag-create og usa ka balaod nga the system, the program, and dunay incentive prohibited and providing penalties. In Article 1, Section 1, this act shall be known as Ecological Solid Waste Management
Act of 2000 declares that the state has the responsibility to adopt a systematic, comprehensive, and ecological solid waste management program and provide necessary policy framework and institutional mechanism and mandate to all local government units to achieve at least 25% waste reduction through establishing an integrated solid waste management plan. Institutional implementing ecological solid waste management and transit shall have the following chain of institutional mechanism. Doon na siya kanya-kanyang commission. The National Solid Waste Commission, the Regional Solid Waste Management Board, Provincial Solid Waste Management Board, and the City Municipal Solid Waste Management Board. Of course, in the barangay level, we have Barangay Solid Waste Committee. So, let us see the conceptual framework of RA 9003 of Ecological Solid Waste Management Act of 2000. The solid waste coming from the household, industry, institutions, commercial establishment, and agricultural. Both LGU and BLGU separate collection schedule to use compartmentalized vehicle. Ang sa barangay level, dapat ang barangay mao'y mukolekta sa tanang mga basura dito sa every household, and then they bring to the barangay MRF. And then the local government unit or the MENDRO mao'y magkuha sa tanang mga basura ikan sa mga MRF sa atong mga kabarangayan. That is the role of the barangay and the municipality. What is solid waste management? Solid waste management is defined as the discipline associated with control of generation, storage, collection, transport, transfer, processing, and disposal of solid waste materials in a way that the best addresses to range the public health, conservation, economic, aesthetic, engineering, and other environmental consideration. That is the solid waste management. Of course, to control, to generate all solid waste, proper storage, proper collection, proper transport, and processing, disposal of solid waste. Also is a term that use refers to a process of collecting, treating, and disposing. What is the objectives of the solid waste management? The primary goal of solid waste management is reducing, eliminating adverse impact of waste materials on human health. That is number one objectives on solid waste management. Of course, to support the environment, economic development, superior quality of life to the people, and this is to be done in the most efficient, effective manner possible to keep cost low and waste build up. Solid waste management is essential service. Usa po ni siya ka dapat matagag priority in the society. Solid waste refers to the range of garbage materials arising from animal, human activities that are discarded and unwanted and useless solid waste generated coming from different industrial, itong mga planta, residential, itong mga household, commercial activity, and then this is handled variety ways as landfills. Dapat naka-compact ni siya, naka-ato ni siya tanan sa ato ang mga sanitary landfills.
and typically classified as sanitary. Dapat muna ang isa sa mga main objectives of the municipal construction, providing the solid waste to place to reduce the solid waste around the world. Waste can be categorized based on material. Waste can be categorized as plastic, paper, glass, metal, and organic waste. Categorization may also based on hazard potential, including radioactive, flammable, infectious, and toxic waste. So mao na ang mga kategory sa ato ang mga solid waste nga naa sa atoa. There are 6 functional elements of the waste management system. First, waste generation. This encompasses any activities in identifying material that are no longer usable, are either gathered for systematic disposal or thrown. That is the number 1 of 6 elements of the waste management system, which is waste generation. Number 2, on-site handling, storage, and processing. This relates to activities at the point of the waste generation, waste facility, easier collection. For example, waste bins. Dapat ang atong mga like plaza, sa atong mga terminal, sa atong mga hospitals, dapat doon na siya yung mga waste bins are placed in the size that generate sufficient waste. Kasi may mga oras-oras kasi ang may mga basura, dapat meron tayong pag-handle o pag-storage o pag-process sa tanang atong mga solid waste. Number 3, waste collection. A crucial phase of waste management. This includes activities such as placing waste collection bins, collecting waste those bins, and accumulating trash in the location where the collection vehicles are emptied. So doon na tayo proper collection, proper schedule sa atong mga basura in different places. Of course, mag-start ni sa ato ang household. Dapat doon na tayo proper segregation, proper installation sa ato ang waste bins. Number 4, waste transfer and transport. These are activities involved in moving waste from the local collection to waste disposal site in large waste transport vehicle. Ang isa sa mga ginapaagi nato sa local government, yung proper collection sa atong mga disposal site, doon natay sa ato ang labayanan sa atong mga basura na diya sa Kapungagan, sa Mabuhay o sa Banati. Number 5, waste processing and recovery. This refers to the facilities, equipment, techniques employed to recover usable. So doon na tayo mga pamaagi nga pwede pa nato nga ma-recycle ang atong mga basura from the waste stream and to improve the effectiveness and the functional elements of waste management. So number 6, disposal. The final stage of waste management. It involves activities aimed at the systematic disposal of waste material and locations such as landfill. Hindi basta-basta na itapon mo yung basura kung saan-saan. Dapat doon na siya ay proper place. Doon siya ay proper area. Kasi ang ato ang mga solid waste, isa sa mga dapat naka-arrange siya, systematic ang ato ang pag-dispose atong mga basura. Kasi ang sitwasyon, may mga tao na sa kasala ilabay ang mga basura, so that is a big problem sa ato ang community. Republic Act 9003 in Section 22, segregation of waste at source.
all the members of the household must be informed how to segregate waste into compostable, residual, recyclable, and special or hazardous waste. Dapat mag-start ang segregation system at the source atong kabalayan. Paano nato i-segregate ang atong mga basura? Dapat ang compostable o biodegradable sa Bisaya, malata, ang residual, nga gitawag nato nga dili na mapuslan, recyclable, nga pwede pa nato mabaligya o ma-recycle. Of course, ang atong mga special hazardous waste. There are 4 solid waste classification. Sa ako nang gaingon, ang number 1, biodegradable waste. Unsa man ning biodegradable waste? Mo ni ang compostable na pwede pa nato himuog fertilizer, abono, kung naalang systematic lang nato ang atong process sa atong mga malata nga basura gikan sa atong mga kusina. Recyclable waste. Number 3, residual waste. And number 4, special sa ato special and hazardous waste. So ang mga basura sa feeling mo hindi dapat basta-basta itatapon. Paano ba mag-segregate ang basura? So you see the picture of biodegradable, itong mga nabubulok, recyclable, residual, dapat segregated siya, arrange siya, and doon na siya markings. At least sa imong paglabay, makita nimo nga dire ni siya nga portion ilabay. Okay? What is waste reduction? Paano nato ma-reduce ang usa ka basura nga nasa atong sa ato ang panimalay? Is the practice of preventing waste by decreasing the amount of material. Initially, use some examples of waste reduction include purchasing product. Okay. 3 actions should be respectively be taken if possible before recycling products. These are 3 R's. What are those R's? Number 1, reduce. Reduce the amount of unnecessary packing, adopt practices to reduce waste. Then number 2, Municipal Ordinance 1145, gi-adapt nato ang reduce sa atong mga basura. Nag-craft ako sa ka-ordinance at ang lungsod sa Kapalong. Niadtong series 2020, gi-craft ang usa ka municipal ordinance 1145. An ordinance regulating the use of cellophane plastic bags, styrofoam for container of goods and commodities that end up as residual waste. So isa ni sa atong mga pamaagi na atong mga basura, mo reduce siya. If you remember, nga ang content sa ato ang municipal ordinance to regulate the use of cellophane. Kumuadto mo sa mga palengke, ang mga tindahan dili na sila naghahatag og mga cellophane. So gi-required ang tanan na magdala na tagbayong, ikubag, balde during sa ato ang palengke kanang mamalengke ta. So, part of the reduce the amount of unnecessary packaging. Kasi, kung magdala pag silopin, isudlan sa imong gipalit, wala na dili na gamit sa imong balay, labay na nimo na siya. So, that is unnecessary. Ang purpose ani nga Municipal Ordinance 1145, to reduce the waste generation of residual waste of this municipality. So, kini pamaagi nga ang atong munisipyo naning kamot nga ang mga necessary nga mga bagay-bagay, mga basura dapat kini nga municipal ordinance
fully implemented by July, zero silupin na gyud tanan. So ang atong munisipyo nangitag pamaagi nga mas mo reduce pa ang atong mga basura and residual waste pinaagi sa system nga galingon siya, i-mix siya sa hollow block, mahimo na siya o pwede siya i-mix dito and then pwede po nato siya ma-income. So ang ato ang munisipyo nag-invest of 1.2 million to purchase a glass crusher machine. At mga botilya na nga ulit na nang ginagamit, mahulog na sa mga basura, ang munisipyo nagakolekta ni ana o ginadala na dito sa ato ang area, sa ato ang landfill. So dito nato ginabuhat, ginagaling nato, atong mga ginapulverize nato ang atong mga botilya, silupin. So daghang tagpamaagi nga ma-apply nato ang kining pag-reduce sa waste generation sa ato ang lungsod sa Kapalong. Reuse. Consider reusable product, maintain and repair durable product. Reuse bags, containers, and borrow, rent, or share use. So mana nga ang mga basura, pwede kung mapakinabangan pa siya, so ako kahit tabang, pwede siya ma-repair, pwede siya mabag nato. So that's all, no? Pwede pa nato. So if you can't reuse it, then refuse it. Number 3, recycle. Sell or donate goods instead of throwing them out. Choose recyclable product and containers and recycle. So yung mga sample na pwede natin i-recycle, katong mga tetra, katong mga plastic, mga kutsara, so daghang tagpamaagi nga itong mga basura nga pwede pa nato ma-recycle. Ang Municipal Ordinance number 767, i-create ni siya niadtong series 2011. An ordinance providing for ecological solid waste management, prescribing fees for solid waste management services, declaring acts prohibited, and providing penalties. So doon na tayo ordinansa nga ang systematic, ang atong mga garbage fee, penalty, of course, no? Naman tayo mga violator. Sa kaasa lang labay ang basura, sahay, kitang mga estudyante, malit og mga kuan kanang mga Diyos, sahay, kakos na siya atong mga panglabay, labay-labay lang sa daplin, hindi na ito proper segregate. So doon na tayo mga penalties, anak. Article 1, Section 1, ang scope of coverage of Municipal Ordinance number 767 siya apply to all household. So kita mga kabalayan, dapat mong apply ta o systematic segregation sa atong kabalayan. Sa mga commercial area, sa atong mga institution, sa government institution, private institution, hospital, clinics, schools, funeral, churches, public places, and transportation. So, mao ni ang na-covered sa ato ang Municipal Ordinance 767. Article 4, segregation of solid waste. Okay. Sa Section 5, dapat doon na tayo mandatory segregation of solid waste shall primarily be conducted at the source like household. Okay. Sa akong ginaingon kanina, dapat dito magsugod ang ato ang sorting, segregation sa atong tagsa-tagsa kabalay. Institutional, industrial, commercial, and agricultural.
So naamo na ang dapat doon na tayo mandatory segregation sa atong mga basura. Sa Section 6, doon na tayo mga categories of solid waste. Biodegradable or compostable waste. Motong kini ang mga prutas, mga leftover foods, vegetables, fish, soft shell, seeds, leaf branches, flower stems. Morning pwede pa nato mabuhat o kanang abono. So kung systematic lang ta, pwede nato ni buhaton sa atong balay nga sa una-una nagpasalamat mi sa kay Ma'am Celerinos. Nag-conduct nami og training, isa sila sa atong mga partners how to compost the biodegradable waste. So doon na tayo mga gipang training karon ng mga PROC leaders og thankful kayo ka Ma'am Celerinos kay nakahatag siya og idea sa atong mga PROC leaders. So mao ni ang atong mga malata ng mga basura nga gikan sa ato ang kusina. Ang recyclable waste mao nitong mga plastic bottle, metal, aluminum, clear paper and carton, mineral water, soft drinks. And then ang residual waste katuning mga dili na magamit, dili na gyud siya mapuslan. Like plastic cellophane, smooth, sandubag, cup, spoon, sachet sa shampoo, toothpaste, pouch like 3-in-1 coffee, milk, sauce, vinegar, and seasoning, candy wrapper, and junk foods, Tetra packs, flavored drinks, juice, milk, plastic straw, and ceramics. Those are mga residual waste nga dili na gid siya mapuslan. Ginalabay na lang nato na sad to say no, ang ato mga basura nga mga residual na sa mga kanal, sa mga kalsada dapat naka-segregate ni siya. Dapat dito mag-start ang atong discipline sa ato ang balay. Of course, kita mga estudyante, una-una man gyud kita ang dapat mahimong model sa ato ang balay kay kita man nakakuha og mga information regarding ani sa atong mga segregation. So dapat doon na tayo proper segregation sa atong balay. Usa man ning mga special o hazardous waste. But pasabot ani special, hazardous, ang mga delikado nga mga basura. Una, paint thinners. Muna gi-consider na itong hazardous nila sa ato ang health. Household batteries, kanang mga worn out, kanang mga battery sa ever ready, sa atong mga motorcycle, sakyanan. So hazardous waste ni siya, makonsider na itong hazardous waste. Lead, acid, used oil, tires, manang mga hazardous waste. Spray, canister, bleach, disinfectant, radio, mga guba, TV, rip. Kani mga TV, no? Dagan kayo sa mga kalsada, anong ginalabay man siya. Itong mga daot nga mga rip, gas stove, washing machine, lamp, mga suga, mga fluorescent tube, mga burnout. Of course, kining expired medicine. Face mask nato, no? Ang atong mga face mask, considered na siya nga hazardous waste. Dapat naka-separate ni siya. Dapat na siya sarili nga sudlanan. Medicinal gloves, sirens, ni diapers sa bata o sa tigulang, napkin, panty liner, and broken tiles, plates, and glass. Those are special and hazardous waste. So doon na tayo upat ka klase ng mga category sa ato ang solid waste. Ang biodegradable, compostable, residual, recyclable, and special and hazardous waste. Those are 4 categories of solid waste.
Doon natin mga prohibited acts. Kining mga gipangbawal. Aware ta ani. Kasi naani sa ato ang municipal ordinance. Atong bantayan ang Article 15, Section 38. Kaning littering, throwing, dumping of waste matters in public places such as roads, sidewalks, canal, estiros, parks, and establishment, and causing of permitting the same. Kining paglabay, pagkatag-katag, kining illegal dumping kana imong basura nga imong gidala, ilabay nimo sa kalsada, ilabay nimo sa bisan asa, doon na siya violations. Doon na siya penalty once nga madakpan ka, doon na kay violations. That is number 1, prohibited acts. Number 2, the open burning of solid waste. Kanang ginasunog nimo sa imong balay. Manilig ka, tapos imong gisunog, dako kay na siya og violation. Open burning of solid waste. Kanang open na public ka nga nagsunog. Daghan imong mga silingan nag-react, nagsunog kag silupin, nagsunog ka og tires, ligid, nagsunog ka og mga dahon-dahon. Moingon ta nga, pangpaaso lang na sir. Pero wala may gihatag nga consideration sa ato ang municipal ordinance nga pwede ang dahon sunugon. In general, dapat bawal tanan nga magsunog og basura. So, muna ang open burn of solid waste. Number 3, failure to establish a composting system. But pasabot ani ang balay, karon dapat na siya sarili nga compost pit area. Dito niya ginabutang ang atong mga malata nga basura. Kunya, doon na tayo system nga pwede natong buhaton og fertilizer. Pero tudlo naman siguro ni sinyoha kung saan pag-compost atong mga basura nga malata. Number 4, bringing out waste during hours not covered by the collection schedule. Halimbawa, imo nang gipagawas imong mga basura sa imong balay. Niya dili pa schedule ang collection day. Violation gyapon na siya. Dapat ipagawas lang nimo imong basura during collection schedule. So, violation gyapon na. Dadon nimo imong basura sa inyong balay, dadon nimo sa inyong eskwelahan, kay naaman mo i-marep sa inyong eskwelahan, that is violation. Okay? Okay, undertaking activities transporting toxic materials. Kini nga itong mga bawal nga mga toxic nga mga basura nga atong ginabiyahe, nga gina-transfer nato, violation gyapon na siya. Doon na tayo mga monitoring sa sanitation team. Once nga madakpan ka, ma-apprehend ka, doon na kay violation. So aware ta aning mga prohibited acts o kini mga gipangbawal, dapat all-knowing ta unsay mga nahitabo, unsay mga ordinansa nga gikrap sa atong munisipyo is to reduce our solid waste. Number 6, the mixing of source separated recyclable material. Kining imong ginamix ang tanang mga kategory sa basura. Halimbawa, ang residual, imo nang giipon sa kining recyclable. Giipon nimo ang biodegradable, giusan nimo sa sako. Unya imong gipagawas. Violation gyapon ka. Dako gyapon kag tulubagon sa balaod. Mana nga dapat mahimo tang disiplinado in segregating sa ato ang solid waste, ato mga basura. Open burning, burying kanang ginapalubong ninyo ang inyong mga malata nga basura sa sapa, sa mga kanal, o sa mga kanang bahaunon nga mga lugar, inyo na lang gipadala, inyo na lang gipapaanod. Dako kaya na siya violation. Kunya naman may team karon nga kanang mga sako sa dalan ginaablihan na mo na, ginatanaw nam na kung kinsay tag-iya na mga evidence, pwede na mo sila pailan og kaso. Okay?
failure to establish the barangay MRF. Sa barangay level na siya. Dapat ang mga establishment like school, barangay hall, hospital, government institution, dapat doon na siya MRF. Munang gitawag nato material recovery facility and composting facility. Fines and penalties, mao na ni atong mga penalty. Once nga madakpan ka, ma-apprehend ka, masakpan ka nga naglabay ka, nagsunog ka, naglabay ka sa sapa, wala nimo gisegregate imong basura, nagpagawas ka sa imong basura sa pang election at collection. So ang ato ang monitoring sa Mindro, naga-issue siya og citation penalties. Okay? Sa Section 39 of 1A, any person who violates Section 38 shall be penalized as follows. Sa first offense, 200 naman ang ato ang penalty. Pero doon natay kaakibat nga community service for hours. So pwede ka dito ibutang sa kanal, bayad pa kag 200. Then second offense, 300. Pero doon na kay community service, 8 hours na. Bayad pa ka og 300, serbisyo pa ka og 8 hours. And then third and final offense, doon na kay mga succeeding offense, bayad ka og 500 plus, pwede pa ka mapriso. Not less than 3 days, but not more than 5 days. So depende na sa discretion sa court, pero pwede ka gyud og pailan og kaso. So luoy kayo kung napriso ka sa basura lang, nga wala day gipakita nga dili ta disiplinado with regards kung sa atong mga basura. Dapat mauna ta sa atong sarili, disiplinado ta sa atong pag manage sa kanya-kanya natong mga basura. Okay, thank you and watching. Stay home, stay safe, but above all, stay with Jesus. Okay, good morning. Thanks. So doon na pa mga pangutana regarding sa atong solid waste. Okay. Hello, sir. O baka may mga pangutana with regards sa atong presentation. Okay, I am encouraging all the students, all our participants, to give their questions, or else we will be giving the question and you will be answering it. Okay, so this is a time for an open forum. If you have some questions, bantay din ni silang sir, kay sila din ang manakop kung manlabay mong basura. Bantay ang naong ni sir. Strictly monitored karon ang ato ang lungsod sa Kapalong kasi moto nga ang aim ang atong target is zero waste ang atong Kapalong. That's why doon natin mga municipal ordinance nga gi-craft sa atong sangguniang bayan. Purposely to reduce our solid waste sa ato ang lungsod sa Kapalong. Alam mo kabalo, isa ta sa mga pinakadako nga generator sa basura. Okay, so you have questions regarding the topic about the solid waste reduction and management. Question.
Okay, so sir, natay question from kinsa man si from Jajeline Sugarol of BSBA FM1A. Sir, good morning po. Unsay among buhaton, sir? Kay dili man maabot diri sa amo ang nagakolekta og basura po. Location ko po is Porok 6, Gabuyan. Okay. Ginapitalize nato ang ato ang barangay level. Ang doon natay system karon kay gaya ko sa ang conceptualize ato ang collection sa tong basura. Ang barangay level ang mokolekta dito sa household, and then ang basura nga makuha sa household dadon sa barangay sa ilahang MRF, and then ang ato ang LGU magkuha sa atong mga basura diha sa ilahang MRF sa barangay. So gihatagan na nato na og authority ang atong mga barangay nga i-reorganize nila ang koleksyon sa ilang basura. So barangay level na siya sa atong kapitan, doon na sila yung mga plano nga makulikta. And then ginapakusgan po nato ng IEC sa atong barangay level, sa atong mga kapitan. Okay, thank you so much, sir. Is that clear, Miss Sagarol? I hope so. Okay, any more question from our participants? Ay, okay po, sir. Salamat po. Okay, sir. It is cleared po. Any more? Or you may raise your hand. Okay, another question from Jeric Panutsol Aurelia of MM1A. Sir, good morning po. Ang concern nako, sir, kay walay tarong MRF among Purok, sir. Location, Asuncion, Purok 12. Wala na sa ato ang area, ma'am, no? Yes, Pero sir. ang ako i-share dapat i-vitalize ang MRF program sa Asuncion. Dapat ang atong mga kapurukan ma-establish gyud siya MRF. Kay kung wala gyud nato na makuan, ma-priority, depende man kasi sa kapitan. Ang kapitan dapat naman tay memorandum circular sa DILG nga dapat mo establish ang barangay o purok og MRF. So I don't know kung sa barangay level wala nila na hatagan og priority ang MRF, pero mandated man na sa atong mga barangay officials nga mo establish gid sila og MRF. Ana ang ato ang AMB o kining Environmental Management Bureau nagakandak sila inspection. So, I don't know kung ang purok o ang barangay hatagan ba kaya nila priority, pero sa municipal level sa Kapalong gina-empowered na nato atong mga purok leaders. Establish gid sila og MRF. Okay, thank you, sir. Tapos ma'am, pwede po sila mo complain, no? Sa DILG nganong walay MRF ang ilang barangay. Na-sanction ang atong barangay officials kung walay establishment nga MRF. Pwede sila kasuhan og administrative case. Kaya mandate na sila nga mo-establish sila og MRF. Pwede sila mo complain, pwede sila mo reklamo ang atong mga kapitan nga wala mo establish kay based dito sa memorandum circular sa DILG o sa Republic Act 9003 dapat ang barangay naagyo siya MRF. Okay. Thank you, sir. So we also have here another question from Vanessa Uyboy of MM1A. Good morning, sir. What if, sir, madelay og kuha po ang mga taga-kolekta og basura? Unya, nagawas na namo ang among mga basura. Natay schedule. Saan siya dapit siya, ma'am? Your Sa location barangay siya? po, Miss Vanessa. Hindi siya nga barangay.
Miss Vanessa, please comment down your location po so that your question will be addressed. Kalian po daw, sir. Ay, Kalian, sa barangay. So, ang isa sa mga problema na mo diya, ma'am, ah, wala pa gyud mi makaabot diha sa Kalian. Ang atong barangay Maniki, gina-establish na nato, nag-coordinate na ta sila nga. Doon na nato sila i-schedule sa pagkolekta diha sa ilang mga basura. So, naka-schedule na siya every ikaupat nga Sabado, every 4 Saturday. Nagana ang atong compactor sa Kalian. Every Saturday po, sir. Opo, opo. Okay. Every Saturday daw, Miss Vanessa. Okay, another question, sir, from Promise Joy Agmata, BEd 1A. Sir, regarding po sa MRF po, na ay MRF ang among barangay po, pero useless po ang pagtukod, sir, kay dili na daw ipagamit po. Adi, wala Barangay tay Luna po, sir. ay okay, ang sa Barangay Luna actually funded na siya sa LGU, no? And then gina-craft pa nato ang amendment sa atong ordinance kasi may amendments doon, priority dito sa garbage fee. Okay. So temporary stop ang anong MRF kasi alis may conflict kasi doon sa sa collection. Dito sa ilang barangay ordinance, doon na sila garbage fee. So for the meantime nga wala pa na final ang atong amendment sa municipal ordinance, temporary stop siya. Pero ang compactor, doon na siya regular collection dito sa mga basura nila. Okay, sir. Thank you po. So, schedule po dito, sir, kay Tagaluna man po good ko, sir. And then, every Wednesday, among schedule unta sa MRF, nga among ihatod ang basura as well. However, karon based pod kay Miss Promise nga napastop sa kay based sa imuhang statement, sir, nga naapay ordinance nga gina-amend. So, unsa ka amo ang day, wala mo gud mi na-inform about the days amo ang schedule, sir, nga naay collection of waste. Okay? So ato coordinate nato kang kapitan. Actually katuman ang nahitabo nga ang MRF, ang mga tao siya complain sa kapitan sa moa nasagol na. Wala na nasunod ang schedule sa paghatod sa ilang mga basura. So for the meantime kung ma-finalize na to atong municipal ordinance for amendments, pwede na nato i-resume ang pagkuha diya sa kolekta diya sa basura. So ang barangay naga-initiative na gana kay Kapitan Jan Bildua. Okay, sir. Thank you so much, Sir Arthur. And also, I have here a question, sir, from the messenger. Hello, sir. Good morning. Pwede ba mo report kung nami makitaan nga nagalabay og basura bisan asa ug asa mo report po? Yes, very appreciated ang yung information. Mas malipay mi kung dunay nagahatag og information, at least ma-apprehend namo ang violator. Pwede kayo willing mi nga kuan lang sa opisina hatag lang namo ang hotline numbers. Pwede po nato sila ma-apprehend. Okay, thank you so much, Sir Arthur. Any more question from the participants? We have 91 participants in all, and thank you so much for attending this webinar series. More questions?
Okay, na question si Sir Charles. Unsa stand sa inyong office anang itom naso nagagawa sa dako nga panghaw diha dool sa Jumbo Bridge? Okay. Pahatod na nato ni sa Region 11, sa DNR, sa EMB. So doon na sila steps nga mag-conduct sila og ocular inspection sa ilang business permit. As far sa ako ang nahibaw-an, wala sila ECC no nga mag-operate. So kasi kung una ka mag-operate og isa ka planta o isa ka establishment, dapat mo-comply sa ka og ECC. So karon na istorya nako kahapon ang taga EMB, nagakandak na sila og investigation regarding ano. Bitaw nakita man ako dagan kay every time nga mag-IEC ko sa mga barangay, mo na kanunay ang ginapangutana sa kuha. Pero forwarded na siya sa EMB. Wala na sa amo ang level ang ining pagpaundang o mag-conduct inspection, kundi ang DNR, EMB 11. Thank you, sir. How about any more questions? More questions from the participants. Okay, so Napoy since pangutana diri ma'am. yes, sir. Og naman galing saktong MRF, sir, wala pud nasunod ang adlaw sa pikuha sa basura pud. Usahay mangayo may og kanang dispensa. Kasi tulo lang atong sakyanan. Usahay napay time nga sa senior citizen na atong garbage compactor, kailangan ng brand new. So, mubati-bati na gyud na siya kuan. So mga ilang mig dispensa gamay, pero naningkamot may nga kuha namo na kanang mga basura sa atong mga MRF. Wala na ipangutana from the participants. Okay, sir, do you have question for them po? Ay, nasuko na si Mr. Jeric Aurelia, sir. O, ano siya nga, naapoy uban, sir ba, tigkuha og basura, sir. Mga isog kaayo ang tigkuha, sir. Kasi nasumbagan siguro ni si Kuan ay Jeric, sir. Ikuan lang, isulat lang ang pangalan o sa ilang color nga truck. Kaya hatagan nato nag-aksyon. Eh, wala na sa orientation na to. We are all public servant. No? Dapat maging mahinahon ta. So, siguro na ay mga sitwasyon ba nga panahon sa pagkuha sa basura, wala ma-segregate. Pero sige lang, we will take it action kung isa may mga complaints sa atong mga crew. So, ang amo lang ipahibalo sa mua para matagan na ito og kuan action po. Okay, thank you, sir. Napay pangutana dira, mga kalagut-gut. No more question? How about you, sir? Do you have question for them po? For the student as well to answer. Okay na siya, ma'am. Salamat kami, ma'am, sa Menro na himong part sa atong program ang paghatag atong information campaign regarding sa solid waste. And hopefully, isa sa mga ato ang learning process, unsaon nato proper segregation. We start sa ato ang household. No? Dito ka magsugod. And then, of course, doon na tayo disiplina sa atong sarili. Dili nato ipatakag labay ang atong mga basura. Of course, sa atong presentation,
ako kahit effect no kung walay proper segregation ng ating mga basura. So thank you ma'am. And then God bless. Ingat-ingat. Stay with Jesus. Okay, thank you so much, Sir Arthur, for sharing your commendable expertise regarding the topic about waste management and reduction. Okay, so it is now my distinct pleasure to award to you the certificate of commendation. Let me read the citation. Kapalong College of Agriculture, Science and Technology, Maniki Kapalong Davao del Norte, National Training Service Program. Certificate of Commendation is conferred to for sharing his commendable expertise during the Waste Management and Reduction webinar, a webinar series for NSTP students with the theme Don't Leave a Helpless Tomorrow, Be Prepared Today and Secure Lives Later on June 24, 2021 via Zoom meeting. Given this 24th day of June in the year of the Lord 2021 via Zoom. Signed, Elealeh G. Suan LPT, NSTP Coordinator. Signed, Maria Elena G. Litob CPA MBA, the Vice President for Academic Affairs. And signed, Binoni Piligaray Maed, the OIC of the Office of the College President. Once again, the certificate of commendation is conferred to Mr. Arthur Romeo Sison Jr. Thank you so much, sir. And I hope the thoughts, the ideas, the concept, and the facts that you've shared this morning will retain and also will be applicable to the daily lives of our participants, especially in the proper segregation of their waste and also the proper management of their waste as well. Okay, thank you so much, sir. In this part, I would like to give also some questions to the students for them also to be for us also to assess if they really comprehend this morning webinar. Okay, for me to recognize you, if you would like to answer the question, please raise your hand. We have here a react. In the bottom part of your Zoom meeting application, there is um, a point there of stating raise a hand. So you just have to click that one for you to be recognized. Okay, once again, thank you, Sir Kokoy, for this privilege. Okay, the first question is, by the way, the price for this is 20 pesos load. May na lang ni makagamit ninyo for the for further usage. Og na po yung mga klase, 20 pesos, gamay lang siya, pero I hope this will help. Okay, our first question here is, I have here three screens, so ako lang siya move for me also to see the other participants who would like to answer. Okay, this is all about the topics that were discussed by Sir Kukoy, by Sir Arthur. The first question is, how many kilos of waste that every Filipino citizen would throw in a year? Again, how many kilos of basura daw that every Filipino would tapon every year based on the World Bank statistics? Anybody? Tanaw na tong naminaw ba gyud ni or nagtulog-tulog lang ni? Good morning, world. Okay, we have here an answer from Richard Arena. He answered 900. Okay, the answer is 900 kilos of waste in a year that every Filipino
Imagine ha, 900 kilo of waste da ay every Filipino ang maglabay dayog basura. Imagine that one. In how many billion of quanta diri population in the Philippines. Okay, we have here Richard Arena. Another question. Okay, so good morning, everyone. Congratulations to Miss Justine D. Puentes for your 20 pesos load. And also, that concludes our seminar for this morning. And tomorrow, we will be having another seminar that is the COVID-19 and the vaccines, and that will be streamed by 8:30 a.m. So the link is already provided by your course instructors. So you just need to click that link. So for now, that ends our activity. And with regards to the attendance, as of the moment, we do have 12 persons who were able to have the attendance. So just check the comment section because the link for the attendance is already posted. Okay, so whenever this live will be ended, so you can just go over and review the comment sections for those students who were not able to have their attendance. So that's the end of our seminar for this morning. Thank you so much for everyone who were able to attend this webinar. God bless.